Panay aki. Dan aki hut kan. Aki där. Aki här. Du har en grön cykel. Du har grön cykel aki grön. Hut aki hut. Hut allting aki. Hut aki hut.
tayo guys. Pero ano to siya? Pool resort. Ayan yung pool. Ano na ba ngayon? Ngayon ay Huwebes. Ngayon lang ulit. Hindi ako nakakapag-focus mag-vlog dito guys. Kasi banding ng mga pamilya. Laging dumadating yung mga pamilya. So, banding-banding lang. Usap-usap. Ganun, chikahan most of the time. So, pag lumalabas lang ako, kaya ako nagtitake ng mga clips for souvenirs. Anyway, yeah. Ito malapit lang to sa amin. Ano na to? Resort na to. Yung ano ko lang kasi maliit lang yung pool nila. Yan lang. Tapos ito dagat na. Diyan. Diba? Dagat na. Meron pa na yata sila dito. Sa beach na sa kami ngayon. Dagat. Kasi ang hangin at maalon. Dito merong ano sila. Aray ko, tingnan mo yung pato. Aray ko. Dito pala to dito. Tingnan sila doon. Smoking area. Ewan ko kung naririnig niyo ako. Pero yeah. Maliligo ako maya-maya. So, ayan siya, oh. Yung name ng resort na to. Mayroon pa na dun sa taas. Pagkayat ka dun sa taas. Welcome. New day. Punta tayo ng ano ngayon guys, ng falls. Yo! Hola papa, hola papa. Nej. Kom Maggie, kom till mamma. Kom till mamma. Bilis. Kom. Tayo. Iya. Men där är skogen, mamma. Mamma. Ja. Ska vi gå i skogen? Ja. Oj, där är den. Ja. It's fine. Går det bra, Micke? Mamma, jag tycker det var bra, mamma. Bra. Upp där. Duktig. Ja. Ja. Oj, där är den, mamma. Ja. Den är här, titta. Wow. Wow. Ja.
Hindi. Ito na. Okej, vänta. Ja, mamma kommer, mamma kommer. Mamma kommer. Jag vet, hon vet. Ayan, to dalas dos na. Ilang gisulit ko ng tugtog ay. Hala. Ano na yung pag-dahil sila sa akin? Dahil ako sila nag-vision? Tumala sila. Nag-vision, no? Overtime eh, nagtrabaho ko. Over ka na this time. Oh, eh.